Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng nanay ng amumungon. Taong 1993. Malubago, Masbate. Itong mga panahong ito, merong isang pamilyang nakatira sa Malubago na nasa hanay ang angkan ng mga amumungon. Malamang sa malamang, wala ni isa sa inyo ang nakakaalam sa hanay ng angka na ito. Sa kadahilan ng sikreto ang pamilyang yon dahil sa kakaibang taglay-taglay na kakayahan nila. Isa sa bawat miyembro ng pamilyang ito ang nagtataglay ng kakayahan ng amumongo na ipinasapasa sa bawat pamilya nito hanggang sa kasalukuyang panahon. Itago na lang natin siya sa pangalang Indoy. Itong mga panahong ito, kasalukuyang nakatira sila Indoy sa Malubago. Masaya ang buhay nila kahit medyo kapuspalad. Napakahilig nitong maglaro ng basketball tuwing hapon. At sa umaga naman, tumutulong yon sa kanyang mga magulang. Nag-iisa lang siyang anak nito. Kaya hindi siya pwedeng magpabaya sa kanilang tahanan. Siya ang nagsisibak ng kahoy at nag-iigib ng tubig na gagamitin nila sa pang-araw-araw. Kasalukuyang nakatira sila sa bahay ng kanyang lolo at lola. Itong mga pay at may niya ay masyado nang matatanda. Napakabait nitong lola niya at napakalapit niya rito. Ito din kasi ay isa sa mga nagtataglay ng kakayahan ng amumongon. Kaya walang araw na hindi siya sinasabihan ng mga bawal at pwede niyang gawin bilang amumongon. Itong si Indoy, bilang bata ay hindi talaga naniniwala. Kapag sinasabihan siya ng lola niya na amumongon siya, tumatawa lang ito at nagwiwika ng, "Naku, si lola talaga oh. Di naman totoo yan eh." Sabay yakap sa matanda habang tumatawa. Palagi silang nagtatalo nito, pero sa malambing na paraan. Yung lola niya, magbabandang 80 na ang edad. Labis-labis na kasiyahan ang palaging nadarama nitong lola niya sa tuwing sila ay nag-uusap. Kesyo, nagkukwento itong si Indoy sa mga ginagawa niya, kagaya ng paglalaro at mga kaganapan sa mga pinapagawa sa kanya ng magulang niya. Napakabait nitong si Indoy at ni minsan sa buong buhay niya, hindi nito nagawang magmura at kahit na magdabog man lang. Kaya labis-labis na lang ang pasasalamat ng mga magulang nito sa kanya. Makalipas ang ilang buwan, pumanaw ang kanyang lola. Halos bagsakan sila ng kalangitan dahil sa pighating nadarama nila. Yung nanay niya, halos mamatay-matay na sa kakaiyak. Ganun na lang rin ang lolo niya. Itong si Indoy, nakaupo sa gilid at walang imik habang tumutulo ang mga luha nito ng walang humpay. Nagwika na lamang ito kay nanay niya ng, "Nay, tama na ho. Tanggapin na lang natin na wala na si May." Habang unti-unting yumayakap yon sa nanay niya. Kahit papaano, naiibsan nitong si Indoy ang sakit na nadarama ng nanay niya. Hindi pinaimbalsamo yung lola niya dahil taliwas yon sa kanilang pinaniniwalaan. Kaya ang nangyari, tinakpan lang ang mga butas ng katawan nito ng mga bulak.
Makalipas ang 2 araw, lahat ng kapamilya nito ay nandoon na sa kanila upang dumamay sa sinapit ng kanyang lola. Lahat ng paryente at mga kadugo nila ay nandoon lahat. Itong nanay niya, kahit papaano, naiibsan na ang sakit na nararamdaman nito. Dahil nandun na yung mga pinsan niya na matagal na niyang hindi nasilayan. Nakikipag-usap ang mga ito tungkol sa mga karanasan nila habang hindi sila nagkikita. Itong si Indoy, nakikipag-usap rin sa mga pinsan niya. Hanggang sa sumapit ang 7 gabi ng lamay. Mag-aalas 3 ng hapon. Habang nag-uusap sila, biglang bumangon itong nanay niya. Nagulantang ang lahat ng tao doon sa kanila. Yung iba nahimatay. Samantalang yung iba naman, nagsipagtakbuhan dahil sa sobra-sobrang takot at pagkagulat ng mga ito. Ang tanging wika lang ng lola niya, "Ang sakit ng ulo ko. Rudy, pahingi ako ng tubig." Humingi yon ng tubig sa asawa niya. Yung asawa niya, tila bang inaasahan ang pangyayaring yon. Kasi napaka-normal lang sa kanya. Nakangiti pa yon habang nag-aabot ng tubig at nagwika ng, "Maligayang pagbabalik. Nandoon si Indoy. Kausapin mo. Alam ko siya ang pakay mo." Nang marinig ito ni Indoy, halos magulangtang siya at maraming katanungan ang pumasok sa kanyang isipan. "Bakit ako? Hala, Diyos ko!" Nanginginig na ito sa takot habang papalapit ang lola niya. Nawala lang lahat ng iyon nang nahawakan siya nito habang nakangiti. Naalala niya ang lahat ng masasayang araw nilang dalawa. At unti-unting tumulo na lamang ang kanyang luha nang hindi niya namamalayan. Walang sabi-sabi ay niyakap niya ito. Matapos nun ay nagwika ang lola niya sa lahat ng, "Isang araw lang ang ibinigay sa akin na buhay ng Panginoon. Para ito kay Indoy dahil siya ang susunod na amumongon." Nagulat ang lahat ng nasa bahay dahil nasaksihan nila na totoo pala ang taglay-taglay na abilidad ng angka nila. Bigla itong nagwika si Indoy ng, "Ha? Lola? Anong isang araw? Lola, huwag ka na pong umalis." Habang umiiyak ito na nakayakap sa lola niya. Sabi nito sa kanya, "Doy, lahat ng may mga buhay may katapusan. Mas masaya sa piling ng Panginoon." At agad siyang tinapik-tapik noon. Isang araw ang lumipas at walang nakakaalam ng mga ginagawa nitong lola niya sa kanya. Hanggang sa paglabas nito ng kwarto, bigla na lang itong namatay. Ayon kay Indoy, ang mga isiniwalat sa kanya ng lola niya ay kung papaano taglayin ang abilidad ng amumongon. Nalaman pala ng lola niya na siya ang tagapaghalili nito. Nung sanggol pa lamang siya, nakitaan siya nito ng paru-paro na dumapo sa tiyan niya. Hudyat yun, na nakapili na ng susunod na amumongon. Makalipas ang ilang taon, taglay-taglay na nitong si Indoy ang dugo ng ganap na amumongon. Napakadalubhasa na nito sa panggagamot at ang mga inuusal nitong orasyon ay kusang pumapasok na lamang
sa kanyang isipan. Tila ba merong kung anong nilalang ang gumagabay sa kanya. Palagi din itong may kinakausap. Nung tinanong siya ng nanay niya kung sino ba yung kinakausap niya, ang tanging naging sagot lang nito ay kinakausap niya yung gabay niya. Paglalarawan ni Indoy sa gabay niya, parang tao lang yun. Pero merong pangil at merong buntot. May kasakasama ding animoy, agila na kulay berde ang buong balahibo. Yun din ang nagbibigay sa kanya ng mga uusalin sa tuwing may ginagamot at may kinakalaban siyang nilalang. At sa tanang buhay niya, hindi pa siya nito pinabayaan. Nasa edad 40 na pala itong si Indoy. At yung nanay naman niya, nasa edad 70. Yung tatay niya, patay na. Meron pa ngang pangyayari noon, nung bago pa lamang niya natutunang kausapin ang gabay niya. Meron siyang nakalabang aswang. Sa hindi maipaliwanag na dahilan, may kung ano siyang inusal nung panahong yon. Ayon kay Indoy, may nakaharap siyang aswang sa isang daan papunta sa kanila na alam niyang talangan yon. Ang talangan ay isang uri ng lugar na maraming nagpapakita at nagiging ligawan. Nanliligaw ng mga normal na tao na napapadaan dito. Naglalakad siya ng medyo may kalaliman na ang gabi nang biglang may tumalon sa harap niya. Isa yung napakalaking unggoy na kulay itim. Tinitingnan siya ng masama nito at nang papalapit siya, unti-unting nasisilaw yon. Wika ni Indoy. Nagkakamali ka yata ng binabangga. Aswang? Habang papalapit siya, may kung anong inuusal itong si Indoy sa palad niya. Maniwala kayo o hindi, biglang nagwika ang aswang ng, Tama na! Huwag mong itarak sa akin yung dala mo! Nakakasilaw! Labis akong nasisilaw! Matapos ang ilang segundo, nakatarak na yon sa napakalaking unggoy na yon at biglang nanigas ang nilalang na unti-unting nagiging kahoy. Napakahiwaga talaga ng isang amumungon dahil sa taglay nitong napakalakas na gabay. Dagdag pa nito na ang gabay niya ay isang uri ng engkanto. Engkantong naghahari sa lahat ng engkanto. Gabay at gabay ng lahat ng pinili bilang amumungon. Nakakapanindig balahibo talaga ang mga salitang binitawan ni Indoy. Yung nanay niyang nakikinig, napapalunok na lang ng laway at gulat na gulat ito sa kung ano ang narating nitong si Indoy. Pero napakabait na tao nun at marami talagang humahanga sa kanya. Isang araw, habang naglalaro ito ng basketball, bigla na lamang nangyari ang hindi inaasahan. Pagtapos nitong maglaro, dali-dali yung umuwi dahil sobrang pangangate ang nararamdaman nito. Wika nito sa nanay niya habang nagmamadali. Nay, ligo muna ako. Kating-kati talaga ang balat ko eh. Walang pahipahinga ay agad na naligo yon. Pagkaumaga, natagpuan na lamang itong si Indoy na wala ng buhay. Kinagabihan nung lamay nito,
may pumuntang napakamisteryosong matanda. Ang tanging wika noon sa nanay niya ay, Ale, huwag mong ilibing itong anak mo. Buhay yan. Babalik yan makalipas ang 20... Di pa man din natatapos magsalita yon, agad na may humawi ditong paryente niyang kakarating lang. Yakap ng yakap yon sa nanay nitong si Indoy. Hinanap pa ng nanay niya ang matandang yon, pero nawala na lang ito na parang bula. Tinandaan naman niya ang sinabi nito, at tumagal ang lamay ni Indoy hanggang 20 araw. Sumapit na nga ang 20 araw, pero wala namang nangyari. Kaya napagpasyahan ng nanay niya na patay na nga talaga itong si Indoy. Makalipas ang 2 taon, bumalik yung matanda. Hinanap nito si Indoy at nagwika ito sa nanay niya ng, Oh, nasa na yung anak mo? Ang sabi ko, babalik ako pagkalipas ng 2 taon. Gulat na gulat itong nanay niya at nagwika ng, Matagal na naming nilibing si Indoy. Matagal na. Hindi na lamang kumibo ang matanda at umalis na yon. Makalipas ang ilang araw at linggo, may napadpad sa kanilang isang baliw. Nakatapis lang yon ng sira-sirang damit at dali-daling pumasok ito sa bahay nila. Nagwika yun ng, Nay! Ikaw ba yan? Maluhaluhang tinig nito. Hindi naman ito pinakinggan ng nanay ni Indoy dahil nga hindi niya ito kilala. Hanggang sa nagsalita ito ng, Umalis ka dito! Sino ka, ha? Ba't ka pumasok? Sabat naman ng baliw, Nay! Ako to! Si Indoy! Ha? Nababaliw ka na ba? Huwag mong idamay ang pangalan ng anak ko dito! Umalis ka na! Matapos nun, bumulong itong tao na to na, Sige, Nay. Kung yan ang gusto nyo, paalam. Bukas mawawala na ako sa mundo. Masaya akong masilayan ulit kayo, Nay. At dali-daling tumakbo yon nang hindi lumilingon. Makalipas ang gabing yon, agad na natauhan itong nanay niya. Grabe ang ginawa nilang paghahanap kay Indoy hanggang sa sumapit ang umaga. Noong napadpad ang humahanap kay Indoy sa isang puno, nakita nila ang kapirasong damit na may abo sa gilid. Iyak ng iyak itong nanay niya. Kung sana pinakinggan kita. Kung sana nayakap kita. Indoy, anak ko. Grabeng pagsisisi at pagdadalamhati nitong nanay niya. Umabot pa sa punto na inahon nila ang pinaglalagyan ng bangkay nitong si Indoy. Pero wala talaga silang makitang buto. Kumpirmado, si Indoy ang pumunta sa bahay nila. Buhay pa sana itong si Indoy kung sumunod lang siya sa payo ng misteryosong matanda. Nakalimutan siguro nitong nanay niya na ang muling pagkabuhay ay nasa katangian ng isang amumongon. Okay, opinyon ko sa kwento.
Ngayon ko lang narinig itong lahi ng amumungon. Ang alam ko, amumungon. Unggoy yun na malaki. Kung naalala nyo yung kasuntukan ni Jess doon sa Campana 4 ata. Basta, episodyo ng Campana. Yon, pero yung amumungon, ngayon ko lang narinig to ngayon ko lang din siya nabasa. Baka kayo may ideya kayo. Ito yung mga tao na pag namatay, muli ulit nabubuhay. Napakinggan nyo naman yun sa kwento, di ba? Pero parang isang araw lang ata yung ibibigay. Hindi ako sigurado kung nasunod ng nanay nito ni Indoy yung proseso. Baka malamang sa malamang hanggang ngayon buhay pa to. Pero wala hindi niya nasunod. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.